Siyempre, narigatatam, dapat kwa, sigurista ka. Uy, dapat sigurista kayo. Ipadaram noon niya. Numalpas yawid kong Natip kiraji makinam. Numalpas yawid kong manok, maday. Madi kanya ano ka na. Bati kaon? Uy na. Ay, focus na ba? Iluto na nendris no ka. Mapaling data, basta ako. Mataon ka no ka. Uy. Wait a minute. Nawa na, nagburarugin, painom mga painom. Ewan. Mga natasubukan na santol ni Baa. Mga kita santol, barbaring adda. Harap di ka malagayam ng Andres ka. Tapos ka pingasap sa pulaw. Ay. Uy Andres! Okay siya sa bam. Aji ila ko mga miracle fruit. Kung naman pumuskol ti rupak. Mabay na makipagapalahan nito. Pasol ko pa itata. Kung naman ilutok ti dumlaputot kaudok ay laman na ka. Oh. Sa Jimo, dinom ko ka. Mabay na makipanganaw. Dimpay kaya't, tamo magbainaw. Bebeyadan na dyan. Madi magbayad ka Pwede mo. Kasi Jimo, 350 aja boy. Mga kurtam ta. nawagasaw. Mabalin natin. At least nabawasan mo tipos kultirupa mo. Mabay na garuda. At least, madi kami pangpanganan dapat. At dati sarili mga pagkukusa nga ako. Pagkatang sida, kasi dyan, madi kami pangpangaratan. Yeah! Mabalin natin. 150, kanyang lata dyan. At least nakatulong akpay. Awan ti pusko-puskuro patatan. Napay kam tatataw. Kalala ka mo lang siguro sa taol. Maday, sa pulong ka nga raw. Nasa pool na ko, nga pa yung problema sa ta. Kapahid ka matay. Napay ko kamtaw, kagawi din. Di bag malantisap sa pulag. Di bag kanya na. Apa, ini ba man kanyanan? Kanya ka dyan Mati ka ta, bumulot ka man ay. Mamamlat tayo. Raday suna. Kapay man nabuludam. 3,000. 3,000. Dakorta na ajay. Ayun suna. Siyempre dahil di balay lang ang darat tayo ang dito, di ba? Ewan niya. Mga garuda, baka mayaban. Muna ka na ang ruday. Tala, sabay ta. Api nga, pasulutan akpay lang galak. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan ubabad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Garuda, baka mayaban. Muna ka na ang ruday. Tala, sabay ta. Api nga, pasulutan akpay lang galak pay santaol. Kagalan. Mababay sa umunod di balay da. Nagpuskol tarupam. Ayun niya, nag-miracle fruit kagaya. Oo, mabay na garuda. Puskol mo ulit tarupam mo. Ingkan. Hindi nga, patadar ka pa itaw. Ay garod, manakaw. Pag nga ito magkagati, santol na. Wala, sibol na mo iti tao nga di. Ni, pinapanan na nga nga takaon. Panan na din. Napanan na din nga taon. Diyan. Bak! Di ka magayam. Oo, apay. Hindi ko matibag kanya. Karte motor ko. Oo, tata. Paramid to ko mag-awamad ti paggastos ko. Apay, bangkuak. Hindi baka no dati extra mid ta. Pabulod ka man. Bulod manin. Di makapasada ka road. Punay satan. Na piston ring. Piston ring. Oy. Yung may mo to, ito sa mga urnusain. Sa amaw. Apay, wanti walam kanyak. Ni manula, baklasin na Arak lang mo ito makina na dyan. Taka malatan noon, tiwalam kanyak. Magpangasi mo. Sa mga urnusin, wala lang arutin.
Nga, kaya mamaday. Depende ano kayam. Nagbasa na kami ti ko di NC2. Oo. Oy, diesel and... Gasolina ajay. Di ba nalpas? Ah, Diesel and gas mechanic. kaya nga baklasan? No, truck. Kaso, adi ganyan, motor eh. Oh, nalaling ka no truck? Win pang makina ti truck. Ay, Wayne, kayak siguro ajay. Basit lang mit makina na aji motor mo kay, di ba? Wow. Basta agdala ka ti native nga manok, aji babae kin lalaki, aji pag-asawaan. Pikas jay. Kailangan piti manok nag-asawa? Uy, nagagagita nung agtrabaho. Nya may tulong na jay. Basta sak bahala. Sa bali ka mo ti labor mo ya. Oh, di ka pa gastos jayan. May manok lang yan, native. Basta aji asawa Kailangan pag-asawa pa Da ngamin tikok kay. Dati orasyon na nung no mayat na pintas di trabaho. Orasyon. Tano na tib kir ti panakaramid na. Garamid ka ti motor, orasyon ka. Uy, Sabay, kanya-kanya ta mo iya. Wow, nagdalaak. taman. Hmm. Delata baka Del, wow. banog aso man ata pagbama, baka tungtung balatong ata. Man, kailangan ka raw, tigpasada. Do dapaspasaw mo kay. Do dapaspasaw mo kay. Man, maday, dalaak. Ngam di ba di Marami ba size. mo ako? Agbayad ka ti kastungal daw. Madi ka man nagbayad. So, naghahula ka rin ka na, Jay. Pinindipending mo, mate. Agad nagparal kayo di naman nagbaybayad. Una yun. Pati arkila, utangan. Tangon da, mate. Send ko lang sa Gcash mo kung nada ka, oray ka umay. Ako mo, buko nga, isang tol na. Karkarigata, lagi di. Hindi masabi. Ano nga patagaw mo na? Anin, supan nga bumayag katuwin. Ano, boy? Napautang ka, mang? Minong kape lang. Hindi ka ang mga kwa, nang pira na eh. Nervyos kan sa mo, di pinagutang nan. Tagtagar kita pagbagi mo. Minong kape lang, tapos kulturo mo ng utang. Minsan, Mayat. dami liligan na. Ana? Manok ka no. Kasawaan. Pa! Pa! Ilitab mo ate Sa ba mo, di pa naloom. Mati, nilawan ko kung na santol, tigam ko. Sabi Tama mo di ko ato di talaga. pagpagasan, kamalaom. Pagbagasan, Wow. di pa nagkaroon ti kuto di bagas mau. Nabit lang ako muto ata, oy. Kasi ka na ata. Woy. Kutom, ano da ko to na. Herbal na ito eh. Herbal. Wow, ito magasan na ata. Basta ti ka na. Mga laman ng mga road, baring magasan na ta panunot mo. Kung madi mo nalom. Di ko lang dumagasan na, di ka naman natan Madi ano maluma. Minum kayo ulit. Nagayatin. Minum ka tapos ulit rupam. Di mo dumuko to ng Andres. Ayaw mo na. Adi pa ililingik. Ay, kailangan pa di manok bago ay pira? Uy na. Siyempre. Narigatan, dapat pa, sigurista ka. Oy, tapos siguro sta kayo. Ipadaram noon niya. Uy, padaram mo lang, mabalin mo lang ya, boy. Okay, Numalpas yawid ko mo lang manok, Ano maday. natip kiraji makinam? Malpas yawid ko mo manok, maday. Madi kanya ano ka na. Eh, bati kaon? Uy na. Ay, focus sa ba? Iluto na ni Andres no ka. Oy, sakto. Ito ba kayo pa ay? Garamay? Uy na, madi kaya din no, Ah, ang ako. assistant ko. Oh, no, wagi awat ti tolls. Narugit ti imak, langis-langis. Oh. Una, siyempre, kailangan na mo madalusan di ko Ano na. pa helper mau? Uy na. Damay. Isu nga rod nga duwa di lalaik pagkasawaan. Tabagin namit no ka helper di may isang. Para partak tilaban no kasi ah. Uy Nagaramid yaw. Para tak trabaho no kasjay, no pagtulungan mo eh. Pagkatama, ti manok mo ta. Ato tagigid. Palingke ah. Tiliyokatan palingki. na. Jay. Yung pamayam, rabi ay. Hmm. Aji sungkit nga kayo, kamti nabasa nga lupot di kayo na, ayo ka na. Oh. Tugudok mo na kasa, kung saan ka mapanadya rabi eh. Ay, woy, paiso ajay. Madi pa yung payunin na ajay. Oh, baka makabaso lang mo. O kasabam kiji, ayan mo madi di sa bali nga balay pag-alam. Una, madi Basta pala yung manok ko na eh. Mabalin na din, basta agputputak, mabalin na Oy. din. Abang na dyan? Sige. No... Makatangulak, ipangutoy. Amo pa pabayagin na yun.
Basta masangaw kaya ako. Ay. Kaso gidurunak no kano ka pakastuya umiti sakay ka on. Alangan sakpay mga radya balaya orawan nagar-aramay. Sige motor number sa paguggaw. Kapapaling nata, basta ako. Matagan ka no ka. Uy. Nawanay, nagburarugay, painom mga painom. Ewan! O, kasama man sila. Kaya magbuso ka mo. Alas tama daw. Sa bala. Eh, kaya naman. Sakay na. Nay, Panawag. palong ko ba natin eh. Sayang, alak pa dyan may isa. Salamat boy, natais. Sige. Sabay na kwan. Sige ka. Sige ba kawad? Pero doon. Basta di manok ah. Nang may lipatan. Matek. Native ah.